Samantala, kooperatiba ng salt producers hinihikayat itatag sa bayan ng Infanta. Para sa detalye, tinutukan niya ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Hinikayat ang mga salt producers sa Infanta, Pangasinan na bumuo at maayos na pamahalaan ang kooperatiba sa isinagawang Organizational Development Seminar para sa industriya ng asin sa bayan. Layunin nitong mabigyan ang mga kalahok ng sapat na kaalaman at kasanayan sa pag-oorganisa, pagtatatag at epektibong pamamahala ng isang kooperatiba. Alinsunod sa Republic Act No. 11985, hinikayat ang mga salt producer at na magbuklod bilang kooperatiba upang mas madali silang makakuha ng mga benepisyo at tulong na nakalaan sa ilalim ng batas. Dumalo rin sa seminar ang ilang persons with disabilities na nagpahayag ng interes na makabuo rin ng sarili nilang kooperatiba bilang bahagi ng pagpapalakas ng kanilang kabuhayan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa IFM. IFM News. IFM News. IFM News.